Ate, magandang hapon po. Hindi na McDonald's yan ayo. Ate, ano kasi yung naging, ano po yung sakit na pinatingin niyo po dito sa gamutan? Ano pinagkaibatay? Vertigo? Ate MJ. Jaw, mouth, lock. Tagilid na panga. O sinuntok na panga. Sinuntok na panga. O, kumusta na po yung sa pakiramdam niyo po, ate? Okay na po. Tapos ano yun, may palipad hangin ka ba? Wala naman po. Ano yung anong negative energy lang? Okay na yung pakiramdam mo, te. Te, bigyan mo pa rin siya ng limit ha. 2 finger lang sa pagbuka ng bibig. Within 14 days. 2 weeks po yun. Umpisa ngayon. So, bawal mo na yung sobrang titigas na pagkain ha. Kagaya ng mga cornic, mani, yung matitigas. I-maintain mo lang yung bibig mo sa 2 finger. Wala siyang limit sa pagkain. Ang limit lang niya ay yung pagbuka ng bibig. Unlimited yan sa kain hanggat gusto mo. Ha? 14 days. Umpisa ngayon. Te, sa tagasan pa po kasi kayo, te? Balagtas po kami, Bulacan. Balagtas, Bulacan. Te, salamat po sa inyong pagtitiwala sa Alipin Ama Jesus Nazareno. Salamat din po. At okay, welcome po. At nabigyan na po ng kasagutan ang inyong karamdaman sakit na yan. Ilang buwan mo na bang nararamdaman yan, te? Matagal na po siguro mga 2 taon na. 2 years na. Okay na talaga. Magaling ka na. Magaling na po. Salamat po. Bye-bye po. Ingat po kayo sa pag-uwi. Salamat po. Okay. Thank you po, Lord.